May mga kagaw gadgets, so meron na naman po nagpa-build sa atin, Ryzen 7 5700G with monitor, keyboard and mouse, at meron na rin po yung speaker na pinurchase sila, sir. Spotify lang. Spotify so ano? Wagan kita sabi mo sagot ko wag na. Ako'y di ka magbabago. Wag ka nang umasang babalik. Go. Go. Go Gadgets #1. Thank you, sir.